Annyeong, this is TechPow. So for today's video, magre-review tayo ng monitor. At itong monitor na to is from Philips. Ang model ng monitor natin is E-Line. So kung di kayo familiar sa pangalan niya or sa model name niya, it's because hindi pa siya nare-release dito sa Philippines. Dahil mostly ang known natin sa Philippines na meron si Philips is yung V-Line. Well, itong E-Line, ito muna yung focusan natin talaga. I-review rin natin siya siguro sa ibang video. So, punta muna tayo sa specs ni E-Line. Si E-Line ay 24-inch monitor. Full HD monitor din si E-Line. And si E-Line, ang panel type niya is IPS or IPS technology. At ang maganda dito is AMD FreeSync siya. Kung meron din nakaalam kay FreeSync, i-explain din natin siya sa ibang video. Ang effective viewing area ni E-Line is 527 by 296.5. Siyempre, ang maximum resolution ni E-Line is 1920 by 1080. Siyempre, 75Hz monitor na rin siya. Kaya maganda to pang gaming and editing. Mostly to, sure na bibilin to ng mga gamer or editor. At ang pixel pitch ni E-Line monitor is 0.275 by 0.275 mm. At sa picture enhancement ni E-Line, meron siyang Smart Image Gain. Ang NTSC ni E-Line is 87%. At ang sRGB niya is 102%. Yan yung color gamut niya. Sa display colors ni E-Line, meron siyang 16.7 Hz. Scanning frequency ni E-Line is 54 to 84 kHz and 49 to 75 Hz. Siyempre, flicker-free na rin si E-Line. Low blue mode, sRGB. Yes, of course. Punta tayo sa back panel niya. Ang signal input ni E-Line is meron siyang VGA, HDMI, and DVI-D. Meron din siyang separate sync and sync on green. Sa sync input niya, meron siyang HDMI audio out. At yun lang para sa specs and connectivity ni E-Line. Ngayon punta naman tayo sa unboxing niya. And that's all for our today's video. Don't forget to hit the like and subscribe button. And click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong videos natin. So, bye!